Magandang umaga. Ito na, lumabas na yung kauna-unahang problema na itong Cafe 400 natin. So yun, kagabi kasi yun nga, nilinis ko. Syempre may pupuntahan sana ako. Eksakto, papatono ko rin naman talaga sana to, kasi nga lakas ng backfire niya. Ngayon, pagka on ko kagabi, eto, tumulo na dito. As in overflow siya dito overflow. Yan, so chinek ko kung saan galing yun. Aray, mainit. Ito. Itong hose na to, yung drain hose niya kumbaga. Yun, so tinawagan ko ngayon yung mekaniko ko, and sabi nga niya, ano kaya yung possible cause nga nito, which is yun, yung floater niya pwedeng naipit daw dun sa loob. So anong cause nun? Bakit siya naipit? Pwedeng yung gasolinang nilagay natin, meron siyang dumi. So meron siya mga bato-bato or something na mga debris, and then naipit siya doon, so hindi na siya bumalik, kaya siya nag-overflow dito. Ngayon, yun nga, tinuruan niya ako ng kumbaga first aid neto. Which is yun nga, tinuktok ko muna konti yung para daw gumalaw lang konti yung floater. Yun, okay naman, gumalaw naman. And then nawala yung overflow niya, nawala naman yung tulo niya. As in, sobrang lakas, parang gripo talaga. Ngayon, sakto, papasok na tayo ng expressway. Hindi na ako napag-vlog kanina kasi sobrang aga ko lumabas sa bahay, madilim pa. Kaya ito, samahan niyo ako. Sana hindi tayo tirik na itong ating motor. Let's go! Pinatras tayo ng Mustang kanina. Wala daw siyang card, kaya yun. Sabado pala ngayon, kaya pala napakaraming nagre-rides ngayon. Kung pansinin ninyo, medyo maingay itong motor natin dahil tinanggal ko yung kanyang silencer. Gawa nung pupunta tayo ng Pampanga, hindi ko lang kasi na-record din sinita tayo ng T-Flex. Nakarason sa akin, napakahina daw ng motor ko. Sabi sa akin, sir, ilang cc po yan? 400 po, sabi ko. And then sabi sa akin, ganun ba sir? Hindi kasi halata sir, ang hina ng tulok, sabi sa akin. Sarap, pagmotor ngayon, payapa. Hindi malakas ang hangin, hindi mainit, sakto lang. Pero ganun pa rin, lakas pa rin ang backfire niya talaga. So kailangan ko pa rin talaga ipunta dun sa kanyang doktor na si Jom. Bad trip talaga ako, syempre, syempre, lumo. Sabi ko, wala, ayan na, gumpisa na yata problema na itong Cafe 400 natin. Parang gano'n. Actually, marami pa rin issue na, marami pang issue na nangyari, pero mga minor issues lang kasi. Like, yung nawalan akong busina. Well, ang cause pala noon, yung may tornilyo dun sa may part ng busina, yun yung parang doon lumuwang. Tapos yun, kailangan mo lang siyang kailangan mo lang siyang paigpitan. Siyempre, sa tulong ng ating on-call doctor,
Buti na lang, natatawagan siya at nagtuturo siya pagdating sa mga ganyan. Kaya minsan, maganda rin talaga na may alam tayo sa mga basic troubleshooting. Like for example, ito nangyari na what if nangyari yan dito sa kalsada, diba? Biglang mag-overflow, bigla ka na tumirek, hindi, wala na. At least yun, may matatawagan kang mekaniko na pwede kang magpaturo kung ano kaya pwedeng gawin. Please, kahit naman lang sana paano, may mga alam tayo sa mga basic troubleshooting kapag bibiyahe tayo. Especially, ganito yung motor natin. Well, yun pa rin yun. Kaya nga nang sinabi ko, nagandahan, basic motorcycle to. So, kahit sino, kahit mga mekaniko dyan sa gilid-gilid, di ka nga, pwede niyang gawin. Malapit na tayo kung exit. Exit na tayo din sa may Conception. Yun, narinig yung yung backfire niya. Lakas, no? Sumasabog. Parang talaga nagdadrive ng parang nag-ooperate ng jackhammer. Okay lang naman, tolerable naman. Okay, so teleport na tayo. Mamaya, kita na tayo mamaya doon. Okay, so nandito na nga tayo sa Arayat. Eto, nakita na agad kung ano yung may possible na problema nga daw. Tama, yung sa may floater or ano yung kayo, nabaran yung floater bulb. Pwedeng nabaran yung floater bulb or pwedeng may naipit dun sa may mismong sa floater, ganun. So ito na, si Doc Jom. Doktor ng mga motor. Sa mga gustong bumisita rito, ito po yung pangalan ng kanyang shop na Tarakis. O, di ba? Ilocano ang datingan. Walang yan. So, dito po, dito tumulo yung yung gasolina kahapon. Kasi nito, sa may parang, ito lang kayo, ang tawag dito? Drain hose. Sa may drain hose. Yun, talagang parang gripo talaga. As in, ubusan kumbaga. Check natin mamaya kung anong magiging diagnose niya, Doc Jom. Additional pang na-diagnose na sira. Ito. May crack na siya eh. Yan, Yan. So, ito, palitin daw to. Pero, pwede pa naman gamitin. Orderin na lang natin. Ito siguro mga common issues na ito. Common issues ng mga ng Cafe 400 talaga. Insulator to na kayo, insulator extension, ito, tapos yung mismong ang tawag doon na kayo yung yung pinagtanggalan mo na ito, yung pag ganun Insulator. Yun, yung mismong insulator, yun din yung mga common issues talaga. Kasi yung mga yun nabibiyak, gaya na to, sobrang init na bibrittle to. Bibrittle, and then yun, nabibiyak na. Please, nakita natin kagad sa susunod na alam na natin kung ano yung papalitan natin. Okay, so tingnan mo natin ulit kung ano pa yung mga kaso ni kaso ni Cafe 400. So na narinig.
So yun, ito nga yung sira. Kailangan palitan, no? Sira yung floater bulb yan? Okay, palitin na daw talaga to. Ano, may gas May gas sa yan. pinaka-line niya. Oo. Hindi na siya smooth na bumababa. Kaya kapag hindi So isang ano nasasara. yan, isang possible na cause ng laki, itaw nito yung isang possible ano, Ito yung problema. yung dadon, kaya siya minsan sinisinok. Oo, Pwede rin, no? pwede rin. Hindi bumabalik, ganun. Sumusobra yung gasolina na nila pumapasok sa kanya. Yun yung mga possible na reason kung bakit nag-overflow to kahapon. So, yun. So, from 2,600 kilometers yung natatakbo. Yan na yung mga nakikitang sira na itong natin, Cafe 400 natin. So, sana wala na ibang makita pa. Hindi ko alam kung bakit nagkakasira ng ganyang kabilis. Isang reason, sabi nga niya, is yung sa gasolina na kinakarga daw natin, pwedeng yun nga madumi. Kaya siguro nagkakaganyan. Tapos na nga po yung ginagawa nila kanina. I mean, yung ginawa ni Jom kanina dito sa motor natin, yun po yung mga sira niya. I mean, yun yung pinakasira niya, kaya siya nag-overflow. And possible cause, yun nga po, sa dumi ng gasolina na nilalagay, may mga debris na doon, kaya nagkakaskasan doon sa may kanina, yung needle na yun, nagkakaskasan, then nagasgas yun, kaya nag-overflow kasi hindi na siya nagsasara, hindi na nagsasara yung floater kanina. So sa mga bibili ng mga Cafe 400, expect niyo yung mga ganitong minor issues, kumbaga minor lang naman yung mga yun kasi madali naman palitan, kasi nga lang niya yung yung sa TMX 125 yun. So yun yung nilagay din namin dito. So gumanda yung arangkada niya kahit pa paano, di ba? Ano pa rin yung back pair, syempre kasi open tayo naka open pipe pero yung yung pagka nahataw mo na para siyang nabibilaukan or nalulunod ganun, nawala na. Sana may natutunan kayo sa vlog kong ito. Sa mga gustong bumili, inuulit ko, expect ninyo yung mga ganitong mga problema, mga minor problem na ganito. Huwag mo kayong mag-alala dahil itong mga to ay nagagawa naman ng paraan. Hindi naman yung tipong sakit ng ulo talaga. Kumbaga ito naman curable naman kumbaga. Alright? So, see you at next vlog. Maraming salamat. Have a good day. Ciao.